Ayol, oy! Oy, sulod lang dong! Kabalo ka mahilot, Noy! Dong, sagasang sakit. Loton ko na. Tara, hilota, oh! Yawa ka? Ha? Gago! A few minutes later. Ayol, Noy! Saan ko dito tulog? Sulod lang dong! Ay, sige, magawas ko na. Parinig mak to ni Joby Rodi. Mak Joby. Yan marinig to ni mak Joby. Ano yata dong? Pagpahilot, lahat ka sa magpapulugin to. Nasakuha kami mo dong. Gago! A few minutes later. Ayun, Noy! Suludan dong! May pagkano'y magpasulod, pero siya, wala ko niya pasulod lang. Ugmarang ka dong! Pero ikaw, wala'y uyab. Gago! Manoy! Oh. Suludan dong! Ang sama ka dong? Oo. Buko mo din ito, hanan. Ang sama sakit dong? Ha? Bro, kagawa mental dong ay. Ha? Wow, ito pagkag naong mo dong ay. Oo. Napi itlog oh. Bitay ra. Ha? Ingat. Gago! A few minutes later. Ano? Oh, suludan dong! Oo, ang sarang mo yung sakit na ako, Loy. Kung tanong nga ko nga, nadagma na ko doon, basi niya. Dili, Loy, pahilot, ramang ko, Loy. Ba, dili para sa tukos nga magpagukod na dagma ko din ha. Gago! Hello, mga kaigat! Please, like and share, comment, At yun lang po. Yo! Papasalamat po kami sa Aming editor. Editor. Thank you. At yun! Nahihirapan talaga kami. Yun.